So, hello. Balik na tayo. Dito pala kami kumain sa middle of nowhere. Joke lang. Dito sa may Ilabel bus mini stop with clean CR. Yun. Sakto. Pasara na rin sila. Tara. Bali, 9 na nga. Let's go mga ka-venture. Let's hit the road mga ka-venture. Grabe lamig dito sa Mabitak. Mabitak. Kulang ng tao. Ang bahay pala, joke lang. Lamig mga ka-venture. Grabe lamig. Grabing lamig mga kaibigan, mga ka-venture. Hawakan mo to muna. Lumigon. Ginusto mo yan eh. Ramdam ang lamig. Ang Paskuhan. Grabe talaga. Lamig. Ginusto mo yan eh. Huwag kang lalapit mo. Ha? Yung?
2,000 years later. Okay mga kabinchor. Umaga na tayo. Inulan tayo. Ngayon lang tayo nakapag-record. Pasensya nyo na yung ulan. Wala pa tayong waterproof. Blackout naman to. Kasi yung blackout nito butas din kasi yung gilid. Kaya ganon din, papasokin din ng tubig. Kailangan din siyang lagyan ng sealant. Kaso nga lang matagal. Pero may nabibili naman na yung pang waterproof talaga. Siguro next na. Hindi ko rin kasi naasa na maulan. So ayun, nandito na tayo sa Maharlika Highway, Ragay. Kalagpas lang kami ng Del Gallego, yun sa dating checkpoint. Okay, grabe lamig. Mabuti hindi na umulan, kaya nakapag-record tayo. Grabe yung kalsada. Awareness pala sa mga biyahe ng gabi, lalo na sa mga riders ng mga two wheels. Delikado talaga. Kanina muntikan ako gabi, madilim pa, muntikan ako simplang papasok yung gulong ko sa unahan. Hindi totoo yan. Hindi, nakapasok yung gulong ko sa yung parang may uka na gilid, yung parang gutter, pero sa gitna siya parang ganito. Meron siyang uka sa gitna. Hindi ko rin napansin kasi nag-change lane lang ako. So ngayon biglang nakashoot yung gulong sa unahan doon, kinain siya. Mabuti nabawi ko agad yung manibela ng motor. Kaya yun, salamat sa Diyos, hindi wala masamang nangyari sa atin. Mahirap talaga gabi, zero visibility, lalo na kung maulan. Hindi natin sigurado ang biyahe kapag gano'n. Hindi katulad ngayong umaga, kita mo malayo pa lang, kita mo na yung mga butas-butas ng kalsada. Ay, salamat mga adventure. Nabitin kayo gawa ng maulan at wala pa talaga tayo reading pang waterproof na case, rain or shine na case, ganun. Bale siguro sunod lang mag DIY muna ako. Bale pakita ko rin sa inyo yung DIY ko. Yeah. So ngayon daming rider na pabalik, pauwi. Andito na pala yung bus. Peace idol. Taga rito to, kaya alam niya yung rito. Mukhang bugbog sarado na tong bus na to. Ride safe sa iyo, kuya. Yan pala yung natin, kasama TMX 125 Scrambler din yan. Bali tig-isa kaming angkas. Kargado, rin, bigat din yung karga niya kasi dilata yung nasa likod niyan, yung top box niya. Ayun. Ito pala Del Gallego. Oy, sorry guys. Sorry mga kabinchor na nagkamali tayo. Ito pa lang ang Del Gallego. Galing yan.
Pagpasensya nyo na magkamukha kasi ito eh. Ay, pasensya nyo na. Pagpasensyahan nyo na, makalimutin na tayo. Hindi naman kasi tayo araw-araw nagbabiyahe ng Bicol. Ngayon lang, once in a year lang, siguro twice, kasi nakaraan twice ako, pangalawang ngayon sa isang taon, kasi nag-renew rin ako ng lisensya. Ang dahilan ko ay magre-renew ako ng lisensya dito sa Kamsur para makauwi sa hometown ko. O sige mga ka-venture, hanggang dito na muna. May update ko muna kayo sa susunod na lugar na aming tatahakin. Drive safe.